Nakatalikod sa iyo pangalan. Hindi akong bibidyohan mo eh. Naggagawa si Crystal ng cappuccino. This is our homemade cappuccino or frappuccino. Mauubos na. What's that? You have to tell me. Suppose. Okay, cappuccino powder? 2 spoon of 2 tablespoon or 2 teaspoon? teaspoon. Tablespoon. Teaspoon. 3 ay. Ice cube? Talaga 300 bilang mabilang. No? Yun ang sabi ni Kuya. Okay. Ay. Homemade Starbucks. Wala ng sugar. Not the sugar. Sapin-sapin. Ayaw ko naman masyadong ano ha? Ha? Tunaw. Tapos Gusto ko yung nag-yellow-yellow. Okay. Tapos Sina? na ano. Ayaw ito na. Is it delicious? Oh, with sapin-sapin. Like sapin-sapin. Pwede ka na magtrabaho sa bar. Barista. Bakit ang unti ng akin? Eh kasi maliit. Gusto mo yung malaki? Hatiin mo. Mo po eh. Kakaunti. Oops. Si tanto piccolo. Loro bit. Oh, lagyan nung ano. Saka yung pantakip. Ang spit. Lalagyan pa yan ng ano chocolate siya bago. Ah, gusto ko yun. Hershey. Baka na, hindi naman. Bagal naman ang aking anak. Ha? Bagal naman ang aking anak. Alin na niyo? Kahit ali. Wow. Bita. Wait. Ito. Saan pisil ah? Kuy. Sana ako lang ko din sila. Huwag mo yung ano, chocolate. Ayaw. Ayun. Oo, ang dami. Masarap ba yan? Basta. Yan ang nagpapasarap eh. And then, Chocolate. chocolate. Hershey chocolate. Pag hindi pa naman tumaba ang aking mag-ama. Kunti na. Gusto mo pa? Enough? Ang lagi ng takip. Talaga. Hindi mata. Ayaw naman tumakip. Okay. Straw. Lagyan mo muna yung straw. Para matapos na. Okay. Done. May Starbucks na.